Mindanao, Visayas, Luzon at sa lahat ng mga kapatid nating Pilipino na nasa ibayong dagat. Ngayon po ay ika-24 ng Nobyembre 2020. 6 na tulog na lamang at 157 days, 157 years at kaarawan na po ni Gatpuno Andres Bonifacio. Welcome po kayo dito sa Talakayan Bayan. Opo, si Butch Valdes ng KDP. At meron po tayong panauhin ngayon at ngayon mukhang kilalang kilala na ngayon dahil madalas siyang lumalabas sa ating mga interviews at sa mga radio at kaninang umaga lang nandito siya sa Senate, di ba? Yes, and dahil po nagbibigay po sila ng pahayag hinggil dito sa problema natin, problema ng bayan hinggil dito sa mga CPP-NPAs. Pero ang magiting po at napakatapang at napakatalinong panauhin natin ngayon ay walang iba kundi si CELIZ. Yes, sir. CELIZ. Sir Butch and Sir RJ. Maraming salamat po. At first time ko pong mag-live studio guesting sa napaka-simple pero napaka-meaningful na lugar na ito. Sir Butch, maraming salamat. Representing po the group newly formed. And now I am confirming it. It's final. It's actually official right now. We are forming Sambayanan. Sambayanan. Sentrong Alyansa ng Mamamayan para sa Bayan, which is a group that attempts to gather the former rebels and the former Cadre ng CPP-NPA coming back to the folds of the government and helping the government achieve a better position to attain peace and security. And kami po, nag-bigkis ng aming grupo para po magkaroon kami ng support system for security, economic promotion ng aming mga former rebels, and ang panghuli po is to continue the advocacy for good governance without asserting and promoting violence and armed struggle that we used to do sa panahon po na kami sa CPP-NPA. Magandang araw, mabuhay po ang Katipunan TV dito sa Talakayang Bayan. We're happy to be part dito sa pagtitipon nito on air on the program of Sir Butch and Sir RJ. Alam niyo po, yung ating panauhin ngayon na si kasamang Eric, masasabi natin na isang tunay na Pilipino, isang tunay na patriotiko, at higit sa lahat, yung nag-aalab na pagmamahal sa inang bayan ay hindi po nawawala. Yan po ay nagmamanifest dito sa bagong silang na organisasyon na Sentrong Alyansa ng mga Mamamayan para sa Bayan. Marami kasing mga, alam mo na, kuro-kuro at lalo-lalo na yung bato ng kabilang panig. Ano po, ito yung nasa Communist Party of the Philippines, NDF and New People's Army na binabansagan yung mga kapatid nating mga Pilipino na nagbalik loob sa ating pamahalaan na mga traidor sa revolusyon, taksil, mga ganyang mga paratang. Palagi ko po itong Sambayanan, ito ang titindig para dun sa pagpapatuloy ng pagmamahal sa inang bayan. Tama po, Sir Butch and Sir RJ. Kasi wala pong exclusive franchise. Ang CPP-NPA, NDF, much less ang kanilang mga open organizations, ang kanilang mga party list na tinayo nila, para sila lang ang mag-ako na sila lamang ang pwedeng magmahal sa ating inang bayan. Kaya natutuwa ko ng pangalan ng inyong media platform is Katipunan TV. And true to the word of the station or the platform, si Sir RG is really, ganito talaga pag nag-podcast. Naka-symbolic na siya. Si Sir Butch, ngayon ko na siya na-recall during the side shot namin before the program. Ay siya pala ay undersecretary noon ng DepEd. And I know na siya at ngayon ko na naalala when he mentioned the apelyido na Abad Santos, it rang a bell to us in the history. Sabi ko, no, now I meet the lineage of historical figures. But kasi ito yung mga naunang mga nag-advokasya para sa
pantay na pagtrato ng mamamayan at pagdepensa sa ating soberanya. Tama. Yes. Kanina nung... Gusto ko lang itanong kay Eric na I want to discuss your Sambayanan. Na, Yes, sir. as you were saying, my understanding is you want a group that will be able to help out all of and join all of these other NPAs that are thinking of laying down their arms and Yes. joining the society. Now, is that all that it's going to be? Become some sort of a support group? Or are you going to be taking on a certain advocacy in as far as getting to be beneficial and productive to society? Yeah, tama yun, Sir Butch, no? Sir RG. Kasi po, ang mga buhay naming CPP-NPA, NDF na mga cadre at mga leaders, organizers, when we go back to our families, hindi kami madaling makabalik sa mainstreaming or re-assimilation. Yung pag-absorb sa amin ng lipunan. Nag-aalangan kami bigyan ng employment. Marami sa amin nasira ang pag-aaral dahil nag-full-time kami sa revolusyonaryong pagkilos. So, we need to survive for the family. Usually, ang kinapupuntahan ng ating mga former rebels, patapos sila, kung hindi sila matulungan ng government, nagiging mga gun for hire yan ang iba sa kanila kung walang mga malalim na mga intellectual capacity. Nagiging gun for hire ng mga local politicians, naging PAGs sila, private armed group. Yung iba naging political operator at napapariwara ang buhay nila. So nakita namin, Sir Butch, that there is a need for a group to stand up na papayong dito sa advokasya ng mga former rebels. Pero sa tanong mo kanina, na is there another platform na ini-entertain namin? Pinag-uusapan namin ang mag-intervene sa iba't ibang pamamaraan of advocacy. Which includes engaging the government in partnership, in cooperation activities, and in the promotion of movement to develop community empowerment as well as advocacy for peace and security against sa mga recruitment, agitation, radicalization na ginagawa ng CPP-NPA and particularly in the urban areas. Right. The reason I ask, Eric, just to follow up on that point, the reason I ask is all of those that have come back to the fold, actually have left and come back to the fold, including ikaw na rin, kasama na rin. Are creative people, militant, and believing in certain ideas. And that militancy, if you use the same militancy for government, for the improvement of the quality of life of our people, ang ganda-ganda sana. Because the energy is still there. I don't, ang nakikita ko dito sa Sambayanan, for example, although you explain it that way, it is very hard to just stay as a passive organization, support, The activism is inborn. It's part of your whole membership. Agree. What do you say? Tama ka dun, sir. Actually, sir, there is one gap na nagiging limitations or weakness ng government. In the last 5 decades of the war against the communist insurgency, it's in the aspect of organizing. Hindi po natural na ginagawa ng government na mag-organize ng tao. Right. No matter how many billions of funds or projects you bring to the people, ultimately, the 3 questions that will linger sa kaisipan natin, if we go back to the perspective of the history and the current situation of communist insurgency in our country is, tatlong tanong lang yun. Who organizes on the ground? Sila o tayo? Ang gobyerno o ang kalaban? Who mobilizes the people on the ground? And ang pangatlo, who agitates and radicalizes the people on the ground? So no matter how the government will bring books, bridges, medicine, walang on the ground. Kung ang on the ground, ang gobyerno ay hindi niya natutugunan ang ginagawa ng CPP-NPA NDF sa pag-oorganisa ng mga sektor, pag-radicalize at pagpapakilos sa kanila,
this is going to be a vicious cycle of never-ending na communist insurgency because ang buhay ng communist insurgency as a social movement, nabubuhay siya sa pag-organisa ng mga tao. At doon, nabubuhay din siya kung may failure of governance. Poverty is the most expressed manifestation of failure of governance. So, ang solusyon sa poverty, hindi communism. Improve and transform the government to become the equalizer for the people based on the concept of good governance. Hindi corrupt na gobyerno, accountable government, meaning hindi abusado, may pananagutan at all levels. At pangatlo, nagdadala ng serbisyong social services para sa mamamayan. At pang-apat, tinutugunan niya ang mga structural defects ng lipunan. Kagaya ng asyenda system. Sa panahon na 500 taon na hindi na umiiral ang feudalismo sa ibang bahagi ng mundo, sa Pilipinas nandyan pa rin. So, we don't need to become a pro-communist or socialist advocate government. We just need to transform the government to become an advocate government for good governance. And that can only happen kapag tumulong tayo sa pagmumulat ng tao, pag-organisa ng tao, because the government for its functions, dapat ka-partner niya ang mamamayan. Hindi siya nag-i-impose lamang para sa mamamayan. Yan, tama yan. Tama yung analysis mo ka, Eric. Ano? Pero kung titignan pa rin natin at palalalimin, sa aking personal na pagsusuri, una, may mga kamay tayong hindi nakikita. Maaring dayuhan o maaring lokal na mga kababayan natin nagmamanipulate ng sitwasyon. So, lahat ng sektor ginagamit, etc. No? Yan yung divide and rule strategy. Number 2, wala naman talagang political party na dahil itong kalakaran, traditional nga yung mga politiko natin, 6 na taon lang tinitignan o 3 taon, they don't care about the people. Ginagamit lang ang taong bayan. No? At ikatlo, wala yung sinasabing organisasyon talaga ng sambayanan o yung people empowerment. Pag yung tatlo na yan ay nabigyan mo ng isang solusyon, at tingin ko ang drive dito yung patriotism. Nagtatali dyan. Kasi yung divide and rule tactics, lilinaw sinong totoong kalaban. Halimbawa, ano ba itong tinutulak nila Jose Maria Sison na digmaang bayan? Harmful nga sa lahat Di ba? So, itong traditional politician, syempre hindi naman tayo umaasa na 1 year and 8 months na lang si Pangulong Duterte. At wala rin katiyakan na matatapos yung buong suliranin na ito sa kanyang panunungkulan. So may papel talaga yung mga political party na seryoso at itong people empowerment, maaari itong sambayanan. Para siyang isang broad Filipino aggregation coming from different sectors, coming from different, sabihin mo na kahit dilaw yan, pula yan o ano, pero nagsama doon sa isang kulambo na tinignan lang watawat. Yung interest ng bayan. Ito pa pala, dapat natin idagdag yung isa. Yung sandatang lakas. Lagi silang naiipit. Siyempre, yan, command yan Sino man yung nagbibigay dito sa divide and rule, etc., traditional politician, sino malakas? Boss, kailangan ko ng di ba? So, sino biktima? Ang biktima rito, siyempre, yung taong bayan na marirecruit ng NPA, ng CPP, kung sino pa at ng mga traditional na politiko. Pero tayo, lagi tayong biktima. No? So, ito yung tingin kong hamon sa ating lahat na mga Pilipinong nagmamahal sa bayan natin. Agree. No? Agree ako dyan, Sir Butch, na in absence of a systematic and thoroughgoing tuloy-tuloy na pagmumulat sa taong bayan, particular sa mga bagong henerasyon ng mga kabataan, na ang pagmamahal sa bayan ay hindi nangangahulugang maging aktivista ka talaga, ikaw ay humawak ng armas, magrebelde, at ibagsak mong gobyerno mo. Ang pagmamahal sa bayan ay ang pagbibigay ng kontribusyon ng iyong kaalaman, panahon, at kaseryosuhan ng iyong pag-uugali at ang direksyon ng iyong buhay upang ialay mo ito, hindi lamang sa pamilya mo, kung hindi maging bahagi ka ng development ng buong bayan. Hindi para sirain ang bayan. If the government is imperfect, the correct solution is for you to contribute to become the people. Na maging perfecto yan para sa interes ng mamamayan, hindi para pumatay ng tao. Right. That's right.
Yeah, and maganda sana. This might be all of these things that are happening now to our country. Tamaan tayong COVID, Yes. tremendous economic problem, joblessness, you have insurgency, you have drugs. Uh, all of these things are putting so much um, uh, pressure on the Filipino people that it encourages people to think look for where did we go wrong or where are we supposed to go. Correct. No? The others might say, ay, wala tayong magagawa, no? Bahala na lang, no? Yes. So, maghahanap tayo ng paraan, paano, what is the one singular way in terms of the thinking that we should abide by so that all of these things can be resolved. Yes. No? Sa akin, there is nothing more unifying no, than economics, no? Because it affects all of us. Yeah. It affects all of us from whatever state of life and from whatever age in our life. No? But that economics will have to be not what we have seen before, because what we see before as economic policies, no, are based on statistics. They are based on trying to improve your GDP. Macro. Oo, Macro tsaka data. GDP, tsaka lahat ganito. Abstract yan sa Pero, disconnected doon sa sa konkretong tao. kagayan. Disconnected sa taong economics natin. Hindi nila iisipin yung improvement of the quality of life of people. Ang iniisip nila, how do I get a better inflation rate? Yeah. How do I get a better GDP? And so on. So now, Macro data. ngayon, because this hits that poverty issue. Kung meron tayong may naitutulak, no, that will precisely address that, and it becomes a primary focus for the improvement of the quality of life of every Filipino. No? If that becomes the primary focus, then the government and the leadership no, will do everything to put priority on that, Tama. not on other things. Tama No? po. Yun lang ang tulong ano. Naniniwala pa ko dyan na Sir Butch, Mm. sa pagtingin mo na kapag hindi inayos ng pamahalaan ang kalagayang pang-ekonomiya, it can breed to social complications. Lahat maapektuhan ito. Affected. And yan ang inaantay ng CPP-NPA. Right. Na if there is one single biggest, most determined, highly organized, and experienced para mag-agitate, mag-joke, at sila yun. Because they can always see the opportunity kung paano sila mag-joke ng tao. Because the better for them in the position kapag ang gobyerno ay nagiging pabaya sa pagtugon sa mga immediate na pangangailangan ng taong bayan. Tama ka doon. When economy improves, and ang kanyang epekto ay hindi lamang sa ilang porsyento ng lipunan natin, kung hindi sa higit na nakararaming mayoriya ng mamamayan, yung pagiging vulnerable ng mga manggagawa, magsasaka, doon sa mga target ng mga sektor na ito, will become eliminated or will be narrowed down. Kaya kahit anong agitation ng CPP-NPA at ng kanilang mga front organization, fronting for them sa Sistema Kabayan Party List nila, at ang kanilang mga karapatan, bayan, KMU, ang lahat ng propaganda nila will be empty propaganda that cannot make the people believe. Useless. Useless sila. Kasi ang good governance at ang pag-aayos sa ekonomiya ang ginagawa ng gobyerno ay mararamdaman ng mamamayan. Right. Failure of the government to deliver on such, ang lahat ng gagawin ng gobyerno will be artificial and Correct. temporary. Okay. There is one drawback that I did not mention, and I have to add now after we Yes, sir. discuss this. But feel free to disagree with me. No problem, whatever. sir. The drawback here is every time you talk about an economic program, all of our listeners at lahat ng nakakausap natin, ang iniisip niyan, economic program takes time. Matagal. Takes time, and you have to put up all of these things, and
and infrastructure and so on and so forth. And it will take a whole generation before you can. In reality, that is true. Okay, but under the present conditions, Yes. no, you have to look and use your Solutions. creativity to come up with something that has a more immediate effect Impact. and impact on the lives of the people. Tama no? yan. And it has to be a very determined and courageous step on your part, on the leadership part, to do it because he's got to make very important choices. Tama. Dito ko gustong dalhin. I didn't mean to explain it, but you know where we're going. No? Doon mo makikita yung seriousness ng ng kahit na anong gobyerno, kahit ilang Pilipinas. Yeah. Kahit iba pang mga forma ng kung sino man ang namumuno sa gobyerno. Dahil kung tayo naghahanap ng permanenteng kapayapaan at permanenteng kaunlaran, ang gobyerno kaya nilikha yan para pagsilbihan ang lahat ng mamamayan, ng lahat ng sambayanan, ng lahat ng tao. Ano man ang kulay, kasarian. Ano ang kanyang mga batayang pangangailangan na pang-araw-araw? Agree. Kuryente. Sinong may hawak ng kuryente sa Republika ng Pilipinas? Ilang pamilya lamang. Diba? At yung mga pamilya na yan, ang kumokontrol din ng politika ng bansa. Okay. Ang tubig, telekomunikasyon. Ito yung mga patayang pangangailangan ng ordinaryong manggagawa o kahit na isang negosyante para mapababa niya yung presyo ng bilihin. Doon ngayon papasok yung papel ng pamahalaan ngayong panahon ng pambansang kagipitan. Alam mo ka, Eric, bago pa pumutok itong issue ng COVID-19, sa amin, sa munti naming contribution, dahil kami nakatutok dun sa usapin ng mga public utilities, nang magsalita yung ating Pangulong Rodrigo Duterte, lalong-lalo na sa tubig, minura niya sila Ayala, sila Pangilinan, December 3, 2019. Naglabas kami ng panawagan, sabi namin, habang magulo dyan sa usapin ng tubig na yan, baka naman pwede ang gobyerno natin ay magtigil bayad ang taong bayan habang yung mga utang at yung mga advance collections na hindi naman dapat kinokolekta sa taong bayan. Itong mga collection nito at mga issue nito, ito rin ang karay-karay ng issue ng mga cadre para makarecruit ng LFS, anak bayan, kung ano-anong organisasyon na tungtungan nila dun sa kanilang underground movement hanggang sumampa na ng Ngayon, pumutok pa yung COVID-19. Yes. Lalo pang pinalala. Kahit wala ang COVID-19, yung sinasabi ni Professor Butch na problema sa ekonomiya, nandun yun, hindi nawawala yun. Kahit sinong administrasyon, nandun yung problema na yun. Ngayon, nandyan kayo sa harapan ng labanan. Ito, totoong digmaan ito. Kaya nga sabi ko tunay na revolusyonaryo. Bakit po, si Ka Eric? Alam niyo kung bakit? Mas mahirap pong makidigma ng nakaharap. Mas maganda ho yung may baril na nakatago. Ang tawag ko doon, duwag. Kasi yun, anytime, pwede ka mang-ambush. Kasi hindi mo alam kung kailan atakihin. Hindi katulad ng sambayan ng itinayo ngayon. Ito, harapan ito. Ang puti-puti. Di ba? Ang itim-itim. Ang mali. Tama. Ganun lang yan So, kasama ng pagtulak ng permanenteng kapayapaan at kaunlaran ng inang bayan, hindi dapat matapos sa LCAC yung panawagan nito. Correct. Simula yan. It's only the start. Simula yan. Agree. Kasi the fight of the Filipino people to attain lasting and true peace based not only on the absence of armed conflict but rather also on the long-term solutions sa pang-ekonomiyang problema ng nating lipunan. Mangyayari po lamang yan kung ang buong bayan ay namumulat sa kanilang role and responsibility and continuing transforming ang government. Ibig sabihin, hindi naman kaagad magiging perfect na wala ng kurakot sa gobyerno. But at least minimize ang pangungurakot or seriously address ang pangungurakot. That's the number one element of good governance. Number two, sa iniisip natin, Sir RJ, Sir Professor Butch, ang good governance should also not only anti-corruption. It should also include accountability on the public officials. Pananagutan sa kanilang mga katungkulan. Ang number three, ito yung tumutugon sa binabanggit ni Sir RJ. Kahit anong gagawin mong mga paglilinaw tungkol sa rhetorics ng pagbabago, reform of the government, kung hindi nararamdaman ng mamamayan ang ekonomiya ay nag-i-improve,
Ibig sabihin po, magkakaroon pa rin tayo ng gap kung saan ang CPP-NPA, NDF can be able to thrive, organize, radicalize people against the government. That's why we came up, and I started to mention this and we always mention this thing. Dito sa yung immediate effect. Yes. Kasi we don't have the luxury of time. If we allow this to go even in the medium term, I don't know, we might not have a country, no? We might not have a nation to try to preserve, Yes. no? Because the republic will go into chaos, no? It will start with an economic deterioration, and then you've got social unrest, and then kanya-kanya. Then we get into warlordism and so on and so forth. No? This is the kind of this is where you lose the republic. So we have to keep our people together, because any kind of nice words that we want to do and intention is not going to mean anything unless you've got all of your people behind you. Yes, Okay. agree. Now, how do you do that? And this is why I say this economic thing, right? And how is that? We talked about the importance of electricity and so on and so forth. Utilities. Just to be a concrete example, if government takes over the public utilities that are now being held by oligarchs, Correct. and instead of a household paying 3,000 pesos a month to the electricity, will only pay 1,000 pesos a month, and you multiply this by 20 million households, no? You would have given to the households 60 billion pesos Tama, 60. a month to them, right? Tama. This is just the households. The businesses will be Mas malaki. receiving even more. Yes. But let us say it's just double. No? You will pumping into the businesses 60 billion pesos. Not from loan. Not from the the World Bank, the ADB. No, this walang is utang. just, and this is not inflationary. That is why I want to try to imagine the public. All of a sudden, the president announces from now on, you who have been paying 3,000 pesos a month will only pay 1,000. Do you think this will be popularly accepted? Agree ako dyan, sir, sa punto nyo, ha. President Duterte was already on the correct track na sinabi niya na dapat ang oligarkiya sa tubig at kuryente ay pakialaman na. Because in fact, sa totoo lang, lutong-lugaw sila sa atin sa tubig. At kinukuryente nilang buong mamamayan. Na 75% ng income nila dyan, nanggagaling yan sa excessive charges nila. So, tama ka dun, sir, sa logic mo. Utilities such as this, na nagbibigay ng malinaw na direksyon sa pag-unlad ng ekonomiya kasi nagagamit ito to pump the economy. It appears right now na dapat isustain ni Pangulong Duterte ang kanyang efforts na ayusin ng totoo ang ekonomiya, ayusin ang mga disparity or gap sa lupa, policy gaps dito sa structural defects sa ating ekonomiya, without necessarily advocating directly for socialist agenda. Ang tawag dyan, moral equalizer and equalizer for the people. And naniniwala ako ng Sambayanan, sir, kahit kami nagbalik na sa aming mga pamilya where we are already developing partnership and cooperation with the government. Hindi naman nawala po yung aming paniniwala ng pagbabago sa bayan ay kailangan po kaagapay at kakibat ang pagtulong ng mamamayan. At ang higit na nagbibenepisyo dapat sa mga transformation ng gobyerno ay ang sambayan ng mamamayang Pilipino. And you don't need to become a revolutionary member of the CPP-NPA to attain that kind of level ng commitment. Yes, I agree. And we believe very much into that principle. And unless, of course, we said, you will use your ideology or your ideas to fool the people so that you can get into power. Yes, tama. Because that one, that is
That is, and therefore, your vision no, is really directed for yourself and not for the people. Agree. No? Tama. So, and in this case, if you move towards this, immediately, the people will feel no, that this program benefits them. Benefits them right now. It's an immediate thing. They don't have to wait for economic development, Yes. right? Tama. It's now affecting them. No? Agree. And